ka. Bumalo. Sagali. Nano ito? Naliwak sa lang. Mm. Kaya kayo nga ba? Kamusta na kayo? Kami? Oh, Bakit? balita ko kayo na nga duwa. Tutoy ta. Totoo yan? Indredos mo yan? Ay, kamak, paano walan yan? Ba. Oh. Balami ka pang ma. Ako dapat isumuka lalog ka eh. O bakit naman? Nanong gewa ko kaya ka? Buri mo sabihan, kaya lima mo ning gewa mo ka ko. Nano ito? Ay, ako natatanda na. O ba't mo kitang Sabado? Sabado? Pasyal ko kita ke kayo. Oh. Tinyang abat tiyawan ko. Ay tagal mo kong aso. O ba't mo kitang Sabado? Pasyal ko kita ke kayo. Tinyang abat tiyawan ko. Patagal mo kong aso. Inyapin pe patagal na ka. Karetang asong de familia. Ban kanita makilala. Ing tunay mong pamalsinta. Inyapin pe patagal na ka. Karetang asong de familia. Ban kanita makilala. Ing tunay mong pamalsinta. Anong momente ko? Perya ko, bandi ko, moderna ning puso ko, mate ko, makananong-nanong niyambag mo kanako. Perya ko, bandi ko, Mo ko bandi! moderna ning puso ko, mate ko, makananong-nanong niyambag mo kanako. Balo ko na. Pagkawara kang kabawong, karetang matiberutong, para kang ngayayaon, ding bulati lalam gabon. Oy, ni pa, sa likong samyento, para kingkut-kutan mo, at panang sigurado, padobli ka. Padobli ka. Pangkandado. O se me puput ko! O, mete na kayo. Iga naman, mamiro ko mo eh. Mamiro ko naman. Kabango ka. Pitas mo na ako. Agit na akong tatang ko, mga barok ko. O sulo, mabait ka.